Whatever na mga palaso ng kaaway na ibinabato sa atin, mga kasinungalingan, ito ay pinoprotektahan tayo, yung ating yeah. na shelter. Panglima, of faith. Ang diba, ano po yun? Iyon, tama po yun. Helmet of salvation. Kung saan, yan yes, mo, ano mga po mga. Satanas, saan po siya nag inject sa ating kaisipan? nag inject siya ng mga kasinungalingan, ng mga tricks o tactics para tayo ay hindi maniwala na, sa salita ng Panginoon o papanginan sa ating na, pananampalataya sa Panginoon. Pang-anim, ano po yun? Last na tayo. Sword of the Spirit. Ayan. Yan na po tayo. Last na ating series. Mas maganda kung ay eh, nandito kayo para nasusubaybayan natin ano-ano ba ang gamit nito, para saan, at uh, ano ba yung uh, maaaring maitulong nito sa ating buhay pananampalataya. Amen? Eh, Kaya nga sabi dyan sa Ephesians chapter 6 verse, uh, verse 17b, at taglayin ninyo ang helmet ng kaligtasan at ang tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos. Ano daw po yung sword of the spirit? Ano po iyon? Salita na ng, ng Diyos. Pakitaas nga po yung may mga sandata. Ayan. Pakitaas nga po may mga sandata. Ayan. Salamat sa Panginoon. Ibig sabihin, tayo po yung mga kristyano handa sa isang labanan. Hindi tayo nakikipagdigma sa laman pero nakikipagdigma po tayo sa Espiritu. So ano ang kailangan natin gagamitin? Ang salita ng Panginoon. Kaya yung mga walang sandata, sila ang mga willing victims na tinatawag. Dapat <laughs> saan? Ah, sila po yung pupunta sa isang labanan dahil wala silang hawak. Kundi, hindi, hindi ka sa isang labanan, hindi naman po pwedeng sanggalang Ayo, kung wala tayong hawak na mga panlaban, ha, ah, siguradong sugi ka. Amen? Maaaring sa isang labanan na iya, uh, wala na, wala ka nang magagawa. Kasi wala kang, ano eh, wala kang sandata. So sa kayo, bilang mga kristyano, God give us the sword of the Spirit, which is the Word of God, which is yung ating mga Biblia mismo. Yan na po yung ating sandata. Laban saan? Sa mga taktika ng Diablo, sa mga laban sa mga kasinungalingan ni Satanas na patuloy na ini-inject sa ating kaisipan. Amen po ba? Amen po ba? Amen. So sa Ephesians, sinasabi po dyan na ang tabak ng Espiritu na siya salita ng Diyos. So bago dyan, mag tayo magpatuloy, tayo po ay pumikit at uh, panandalihan po tayong manalang. Panginoon, lubos po kami nagpapasalamat sa umagang ito. Dalangin po namin, O Diyos, ng salita mo, Panginoon, ang patuloy na kumilos sa aming puso, sa aming kaisipan, Panginoon. Lord God, dalangin po namin, nabuksan niyo po, Panginoon, ang aming spiritual eyes so that we can see you, Panginoon. Open our spiritual ears, O oh God, nang sa ganun marinig namin ang tinig mo na patuloy kang nangungusap sa puso ng bawat isa pa. Dalain po namin, O oh Diyos, na sa umagang ito, pagkalooban niyo po kami, Panginoon, ng kaalaman at karunungan, Panginoon, ng sa ganon lubos po namin maunawaan ang inyong mga salita at ang nais mong ituro sa amin. Mga bagay na nais mo mong... Sa amin na alisid mga bagay na nais mong uh, tigilan na namin, Panginoon, o mga bagay na nais mong mapalakas sa, pa sa aming mga spiritual na buhay, Panginoon. dalain ko po, O oh, Diyos, ng iyong lingkod ay itago niyo po, Panginoon, sa iyong likuran. Ikaw ang makita, ikaw ang maitaas sapagkat ito ang nararapat, Panginoon. May you anoint my lips, O God, and fresh revelation that comes from you, Panginoon, sa umaga ito, Panginoon nang sa ganon patuloy po namin maranasan ang presensya mo. Salamat, Lord God, sa iyong mga salita na patuloy na nagpe-penetrate sa aming puso. Gawin niyo pong receptive, Panginoon, ang aming puso. Panginoon, nang sa ganon, kapag ito po ay tinaniman ng iyong mga salita in your perfect time, tutubo ito, mamumunga ito, Panginoon. A hundredfold, o oh God, na nagmumula nang galing nap sa iyo, Panginoon Salamat po, naway maipasamuhay po namin ang iyong mga salita sa umagang ito, Panginoon. Maging hanggang sa aming paglabas sa bahay, sa bahang ito, Panginoon. Nakitaan kami na kami mga anak mo, Panginoon, na tunay na sumusunod, naglilingkod, Panginoon, at nagtatapat sa iyo hanggang sa muli mong pagbabalik. Sa iyo ang kapurihan, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. Palakpakan po natin, misan pa Panginoon. Ayan, salamat sa Lord. At uh, dito po sa Ephesians chapter 6, verses 17 or tama, sabi dyan, and take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the Word of God. So tayo po ay uh, gumalaban sa mga uh, isang labanan na hindi po sa laman kundi sa Espiritu sa ating gamit ay ang So sabi po dito, trivia lang, itong sword na to used in close range. Kumpaga ito yung, kumpaga ang isang palaso, ginagamit siya pang long range, pang malayuan. Pero tayo, gumagamit o oh, isang uh, uh, tawag ito, sundalo ni Cristo ay gumagamit ng isang tabak, sabi niyan, in close range, malapitan talaga yan. Kaya for sure, dapat natin ginagamit ng maayos yung mga ay Sa Greek po, ang tawag po sa isang sword o uh, tabak kabak ay pakibasa po. Ano pong sabi? Ha? Anong atsara? Anong tawag? Machaira. Sa Greek, ang tawag po sa espada ay machaira. Di acara ha? Sa Latin po, ang uh, tawag po dyan ay Gladius. Nakapanood naman po kayo niyan, di ba? Sa isang uh, pelikula, sa The Word of Gladiator comes from the word meaning na swordsman. Di ba may perong palabas na ang pamagat ay swordsman? Alala niyo po ba yung bidang uh, artist na doon? Hindi. So, ganun pa ba? <laughs> Malalawan natin pag natin. So, doon po yung hinango yung word na meaning na uh, gladiator sabihin ko doon ay sila po yung mga swordsman sa hundred men sa 300 men sa spartan oo, yan. sila po ay tinatawag ng mga gladiator words uh, ako saan nagwala yung tinatawag na swordsman pero palabas sa ano, sa heart of asia Morabito, diba, tinawag ng swordsman, ganyan. So, ganun pa man, yan po ang nagmula yun, gladiator, or swordsman. Now you know. Okay? Let's proceed. The works of God, or uh, the works of God's word. Ano ba, ano-ano ba yung mga gawa? O, uh, ginagawa ng salita ng Panginoon sa ating buhay. Amen? Ano-ano po ba iyon? Pag-uusapan natin yan sa magang ito, yung apat, actually napakarami niya, pero ginawa ko na lang sang apat kasi baka umabot tayo ng alauna na ng uh, hapon. Kaya iniklian na lang po natin. Ito, ito ito po yung mga gawa ng salita ng Panginoon sa ating buhay na kung saan makikita din natin siya dito sa Bible, kung tayo po ay alaging nagbabasa. Natin. By the way, Nag-tayo po ba ay nagbabasa ng salita ng Panginoon? Ito. Ito.